Anong dugay man manubag mo diya? Oh. Dahil kapila na ako si tawag-tawag. Dahil mong tingog ba? Tarungan ay mong tingog. Ako ang nanguan. Dahil ang tingog ni mo, kuha na mong tingog ba? Kaulit na ko ba? Ganina rin ko. Dili, uy, wala. Ano na ingon man ka nga kuhan? Yan yung SM. Ha? Ano na ingon man ka? Dili. Kanay mong style ba? Di lagi. Gakaulit ko, anak. Gakaulit ko. Yung style mo niya. Yung lama lang ka. Kapila na ko ha. Kapila na ka sa ako ha. Kapila na ka. Yung lama ka lang. Da, wakay pulos. Wakay pulos. Ha? Sumo kayo. Relax. Ha? Relax lang. Sumo mo kayo. Gilain akong dugan ba? Sa heart. Anta? Hindi nakisakit sa heart. Oh, wala eh. Ako lang ipagawas. Ano sa ako? Eh, mangita sa tubig. Oh. Amat.